hapon na ipakita ko po sa inyo kung ano yung mga typical Norwegian na mga pagkain tuwing Pasko at New Year ang kinakain ng karamihan ng mga tao dito. Ngunit ako, ano nga ba naman yung pinamili ko para sa season na to? Ito po yung pag-uusapan natin sa araw na to. Hello friends! Yes, madami pong mga food supply na andito sa harapan ko. Ito po yung pinamili ko today para sa Christmas and New Year celebration ko. Actually, parang usual week lang din naman po yung mga pinamili ko. Kasi kung ano po yung gusto kong kainin, yun po yung kakainin ko for the holiday season. Kasi ako lang naman po mag-isa, kaya wala pong mga dinner na something special or kung ano-ano pa. Yun lang gusto kong kainin. Yun yung mga pinamili ko po. Ayan na, start tayo dito sa pinakaharap. 3 chocolates. 3 piraso ng tsokolate. Ayan, yun yung favorite na chocolates ko. Fruit nut. Ito yung favorite chocolates ko. Ayan, bumili ako ng ganito. Kasi pag walang chocolate, favorite chocolates, pag walang chocolate, di mo ka masyadong mafe-feel yung Pasko, di po ba? Di mo ka masyadong mafe-feel yung Pasko, di po ba? Next, ito po, almonds. Iano ko po siya, gagawin ko po siyang sugar-coated almonds. Kaya bumili ako ng ganito. Kasama ang brown sugar. Ayan. Chips. 2 chips. Salt at saka cheese flavor. Ito po yung pinakamurang chips sa tindahan. Ito po yung pinakamurang chips. Yan. Yan po yung pinamili ko. Meron akong carrots. Pumili ako ng carrots. Meron din akong spinach. Ganyan. Fresh spinach. Meron din fresh na ano bang ground ko? Kalimutan ko. Kale leaves. Kale leaves. Meron akong biniling Spice paprika. Pepper. Malaking pepper. 2 malaking pepper. Bumili din ako ng oranges. Aside from oranges, meron ding ano ba tawag dito? Yung usual na nakikita mo sa Pilipinas. Tinatawag nilang orange, pero hindi po to orange dito. Meron din akong potatoes. Potatoes, kasi madami. Plural. Potatoes. Hindi mawawala ang ibang klaseng carbohydrates. Meron tayong barley rice. Meron ding quinoa. At saka, syempre, hindi mawawala ang rice talaga. Corn rice. Yan. Syempre, pag umaga, kumakain din ako ng oatmeal. Gluten-free oatmeal. Meron din, sobrang hilig ko po sa kakao. Kaya meron akong kakao. Nilalagyan ko po ito ng virgin coconut oil. Kaya, para na siyang yung tsokolate sa Pilipinas ang lasa. Ano pa bang meron ako? Meron akong cabbage. Pumili ako ng cabbage. Pumili din ako ng chia seeds. Pumili din ng 2 frozen spinach. Mahilig po kasi ako na yung
frozen spinach. Either sinasama sa rice or sinasama sa ibang ulam. Bumili din ako ng gluten-free fusilli. Ayan. Bumili din ako ng pang smoothie na blend smoothie. Iba-iba kasi siya na fruit. Yan. Ito naman mga berries. So, dalawang klaseng smoothie na malalaki. Tag 800 gram per bag. Bumili din po ako ng nuts. Ayan, dalawang klaseng nuts. Yan. Mandler, cashew nuts, Morbar, Goji bar, pecan nut. Ito naman, hazelnuts, walnuts, almond, pecan, paranutter. Ewan ko ano yan sa English. Hindi lang po yan. Bumili din po ako ng mackerel. Ito masarap po ito ulamin na yan lang talaga. Or isama mo siya sa udong. Kasi madami pa kong udong. Bumili din ako ng sardinas. Yan. Sarap talaga ng sardinas. Parang sardinas to sa Pilipinas ang lasa. Bumili din ako ng oil. Try ko to. First time ko lang tong binili. Mexican style oil. Ito naman, garlic flavored olive oil. At saka, sesame oil. Bakit po iba-iba yung oil na binili ko? Kasi po, iniiwasan ko yung fresh na onion at saka garlic. Kung kaya, inano ko yung taste buds ko na mag-cooperate. Kaya, yung garlic flavored olive oil. Sabi, low food map yun. Kung kaya bumili ako nun. Yan. Bumili din ako iba't ibang klase ng asin. Ito po, garlic salt. Instead of using totoong garlic salt, ito naman, celery salt. Ayan. Ano pa ba ang binili ko? Bumili din ako ng soft. Ito yung binili kong soft. Yung soft po, siya? Yung katas ng prutas. Katas ng grapes, katas ng pears, katas ng apple. Ayan. Lalagyan mo lang po siya ng water. Ano na siya? Okay na siyang inumin instead of soft drinks. Instead po na bumili ako ng Christmas soft drinks. May tinatawag po ditong Christmas soft drinks. Yuli brews ang tawag. Or yung mga known na mga soft drinks, yun po yung iinumin ko. Ayan, bumili din ako ng lactose-free na Biola. Bumili din po pala ako ng ayan. 1, 2, 3, 4. Sa isang ganyan, 4. Bumili ako ng 8 ganyan. Ito po yung kakainin ko for the week. Wala po akong karne. So, yung kakainin ko po sa Pasko at saka sa New Year, alam nyo na wala siyang karne. Kundi isda at saka gulay. Pag holiday, close yung mga grocery, mga tindahan at iba pa. So, pumili ako ng ganyan. Tapos yung mga gulay ko, bibili na naman ako uli. In between Christmas and New Year. So, ayun. Yun po yung pinamili ko for the whole week. Please don't forget to press like, subscribe, and bell buttons.